everyone! Welcome to Math Topics. Welcome to my channel again. This time, I have this. Mag-a-unbox tayo ng bago kong air fryer. Pero, I just want to let you know guys na kasi mahilig ako sa air fryer at mahilig ako mag-air fry ng food. Itong binili kong product na to, ang kaibahan niya, bigger size siya. Yung capacity niya mas malaki. Tingnan na natin, okay? I have the cutter. Ready na akong buksan to. Excited na ako. Dapat dahan-dahan lang tayo mag-cut ng Hindi tayo masyadong bara-bara mag-open ng mga ina-unbox nating mga new arrival items kapag may binibili tayo from shopping mall or sa online. Kasi baka mamaya mahiwa or ma-damage natin yung box. Sayang naman. Okay? Just a tip. So ayan, medyo na-open na natin siya. Ayan. OMG! Okay. Ayan. Lagyan muna natin siya doon. So hello everyone. Eto na siya. This is the Kaisa Villa Air. Paano mo to pinopronounce? Kaisa Villa, designed by Switzerland. Okay, so ayan po siya. Ayan. Sa Lazada ko to nabili. Just to information lang. Okay, meron din sa ibang online shopping platform, pero sa Lazada ko to nabili. Okay. Meron siyang styro. Tanggalin na natin yung styro. Ayan! Oh my gosh! Ito na siya. At may holder siya. Nahawakan siya. May holder. Ayan. Ayan. Ayan siya. And this is the box. Kaisa Villa, designed by Switzerland. Best seller, the best quality. Ayan, andito yung mga instructions niya. Okay. Ayan. Nakalagay 5.5 liter large capacity. Sealed siya ha. Naka-sealed talaga siya. I love it. I love the design. Kung ano yung binili ko, kung ano yung on-order kong color, yun yung dumating. I'm very happy. And looking better siya sa isa ko pang air fryer. So, yan po yung itsura niya. Okay. Tapos gagamitin ko rin naman siya. Tatanggalin ko na. It's really nice. It's really glossy too. Ayan. Ito na ang bago kong air fryer. Kailangan nyo ng extra adapter for this. Usually pag bumibili tayo ng mga electronics or gadget or appliances online, kailangan make sure na bibili tayo ng extra adapter para sa mga saksakan natin para ma-plug natin at home. Okay? So, eto yan. Ayan, nandyan lahat. Pati yung instruction. Meron siyang kasamang ganito. This one. Normally, I think para sa ilalim yata ito. Anyway. Then, yung tray. Yan. Also, leaflet, instructions nila. Yan, andyan lahat. Okay. Warranty, may 1-year warranty po itong binili kong item na ito. Yan. And, yes, mas malaki siya ng bahagya dun sa 3.5 liter na meron ako. And then, mas malaki yung mailalagay ko dito.
na 5.5 po to. Pero actually, may mas malaki pa po dito. May mga nakita pa akong mas malalaking size ng air fryer. So, ayan, naka-indicate naman dyan. Pag fries, pag fish, pag meat. Ito na po ang ating air fryer na in-unbox natin. What I like about this one, kahit hindi siya kilalang brand, but very good review ang nababasa ko sa kanya at marami talagang bumili nito online. So, glossy, may handle siya. Ito ang gusto ko, may hawakan siya dito kasi it's very useful. Kunyari gusto niyang dalhin, gusto niyong pumunta sa park, gusto niyong mag-picnic, family to get together. Very handy kasi hindi nyo kailangan buhatin. Kailangan nyo lang siyang bitbitin with this handle. That is very useful. Very useful to. Yun ang isa sa opinion ko dito. Maganda. And then, smooth. Maganda yung pagkaka-deliver sa akin kasi naka-fragile talaga yung box niya. Nakita nyo naman. And then, smooth, malinis. At saka glossy ang finish niya. Meron tong color dark green. Dalawang color po ito. May dark green and also this one, the black. Kasi I love black. Color black talaga yung bet na bet kong color. Okay? So, yan ang itsura niya. Ayan. So, naman nakikita nyo pa yung reflection ko, di ba? Na yung bini-video ko. So, ganun siya ka-glossy. So, inside, ayan. Non-stick po siya. Ito, natatanggal to ha. Ayan. Ito kasi, ito yung parang salaan niya. Kasi lalo na kapag mga oily food, dyan, dito na nalalagay yung mga oil niyan ng mga food. Kaya may salaan talaga. Parang tray siya. Okay? And then, overall, it's very elegant. It's very beautiful at informative yung air fryer na to. Maganda yung design. Overall, I love this air fryer. Maganda siya. And very glossy. Elegant ang design. Handy. Hindi siya mabigat. Magaan lang po siya ha. Baka sa mga nag-iisip po. Siguro approximately 4 kilos. Or hindi siya ganun kabigat. At saka maganda ang finish. As I said, elegante. Madali ang information, nakalagay na dito lahat. Madali lang sundin. Very informative. Naka-indicate na dito lahat. Para sa mga first timer at saka sa mga hindi pa ganun kapamilyar, paano gumamit ng air fryer. Napakadali lang para sa inyo kasi yung mga air fryer ngayon, lalo na itong naibili ko, naka-indicate na dyan yung temperature at saka timer. Okay? Meron din sila ditong useful facts kung ano yung lulutuin mo. Ayan. Okay? Ayan. Ayan. And yung likod naman niya, ayan, ito yung, kasi kapag nag-airflow, dito lumalabas yung hangin. That's good. Okay. Ayan. Overall, it's beautiful, it's classy, it's elegant. Alright? Ayan. Okay. At syempre, hindi naman tayo papayag na hindi natin susubukan at ititest itong air fryer natin. So, ayan, naisaksak na natin siya, na-plug na. So, set natin. Kailangan umilaw yan at gumana. Kunyari, set na natin ng mga 180 to 200. Bigyan natin ng timer. At least 3 minutes. Ayan. Okay. So, ito yung indicator niya. May orange and may green. Ayan. Kung naririnig nyo, can you hear it? Ayan. It's working. Nag-start na siya. Ganun kabilis ang air fryer. Nag-i-start siya agad ng pag-airflow at saka uminit. Mabilis uminit ang air fryer. That's the great thing about air fryer. Okay? So, then, tapos na yung timer. Tingnan natin. Ayan, medyo,
Ang init niya. So, ayoko nang hawakan kasi talagang mainit yan. So, okay na yun. Check na yung air fryer natin na brand new. I love it. Perfect. Usually, pag bumibili ng air fryer, may nakalagay, may naka-indicate na dito sa ibabaw para hindi kayo malito sa mga, lalo na sa mga first timer na bumibili ng air fryer. Nakalagay na dyan, pag meat, 180 degrees Celsius, pag french fries, 200 degrees Celsius, iba-iba, nakalagay na po dito. Pero, depende pa rin yun sa pagluluto natin. Okay? Ayan. So, ganito, piece of advice po, may advice po ako sa mga bago at gustong gumamit at bumili ng air fryer. Dati kasi, syempre sanay ako sa induction cooker, conventional at convection oven, kasi mahilig ako magluto. But then, yung nakilala ko at nakita ko yung mga air fryer sa commercial and abroad, mas nagustuhan ko ng pagluluto sa air fryer, especially sa mga fried foods. Pero syempre, hindi naman tayo makakaluto dito ng mga soup, ng mga may sabaw. Pero syempre, basically, nagluluto tayo kadalasan ng prito. Ang marerecommend ko talaga, ito masasabi ko 100%, healthier talaga pag nagluluto ka sa air fryer. Pero hindi ibig sabihin na ang ginagamit mo is air fryer. Kailangan expensive na, kailangan mahal na, kailangan branded na. Ito po ang tip ko. First tip ko, number 1, hindi nyo po kailangan bumili ng masyadong mamahaling air fryer kapag kayo po ay hindi sigurado or first timer lang po kayong gagamit ng air fryer, para po hindi po ganun yung baka kasi hindi ma-meet yung expectation ninyo pag bumili kayo ng air fryer, hindi nyo magustuhan, at least hindi po kayo masyadong napamahal. Pero pag nagustuhan nyo naman po, that's the right time po na pwede kayong bumili ng mas expensive na air fryer at mas malaking capacity na air fryer. Mas maganda kasi nakikita natin ng personal at saka nagagawa natin ng personal. So ngayon, dahil marami pong online na bibili, mas mura, discounted price, hindi kamahalan katulad ng mayroong Philips, mayroong German brands. Marami pong brands kasi expensive. So, sa mga gustong sumubok lang, first timers, at saka gustong itry, marami pong option online. Pwede po kayo makabili. And that's the good thing about it. Tips ko po, number 2. Pangalawang tip ko po, kapag bibili po kayo online ng air fryer, please read the reviews ng mga unang nakabili ng air fryer online. Okay? Babasahin nyo po yung mga review, tingnan nyo po yung mga picture na pinopost nila, i-research nyo rin dito sa YT, i-research nyo sa mga SOCMED natin sa social media platforms, no? Kung may video kayo makikita using that particular brand at more information kung paano gamitin at kung gaano ang ka-healthy ang paggamit ng air fryer. So I hope guys nagustuhan ninyo yung episode natin ngayon ng unboxing ng air fryer, and I hope may natutunan kayo. So please let me know kung meron po kayong opinion, and if you wanna say something, comment lang po kayo below, and also please don't forget to subscribe to my channel para sa mga next pa nating episode. Mwah!